Good morning! Welcome to our backyard farm. Taran! Naglalagay na siya ng gapangan ng mga sitaw. Malalaki na sila, guys. Galing! Saka na ulit tayo magtutour pag okay na lahat. Good morning! Ang baby! Hi! Saan galing yan? Mama! Tayo ay naglalaba ulit ng ating second part ng laba. Second part. Ayan na lang. Kaunti na lang. Mga sapin-sapin, tsaka maruruming pang trabaho ni Papa. 4 na kumot na lang. Pero, ang dami ko pang babanlawan. Ayun lahat. Nandito pa sa washing. Hindi pa ako makapagbanlaw dahil... Ano po? Alin po? Bye! Wala tayong tinapay. Ay, wala tapon yan. Hindi ako makapagpanlaw dahil nag-asikaso tayo. Nag-asikaso ako ng mga halaman ko. Naglagay ako ng mga pataba. Yung aking kinuha ng mga manure, e-pots. Kinuha ko sila doon sa mga native na manok. Yung mga, di ba, natutulog sila doon sa puno, sa ibabaw ng kakao. So, doon sa baba, nakita ko nung nagwawalis ako, sobrang dami nilang mga, manure, chicken manure. So, tinuyo ko yun ng ilang araw, doon sa may tabi. And then ngayon, in-apply ko na doon sa mga halaman natin. Yay! Tapos naglagay ako ng mga lupa. Opo! Habang naglalaba. Habang nakasala yung mga labahin ko. Ayun yung ginawa ko kanina, kaya pawis-pawis na naman tayo. Si Papa naglalagay na ng gapangan ng mga sitaw-sitaw natin dyan sa likod. Yay! Aanin na tayo! Malapit na tayong umani. Bebe? Bebe? Say good morning, guys. Niliguan ko na to. Ape! Kanina pa tayo nagkape. Tapos na ang kape. Liguan ko muna and then patutulogin ko para makagawa ulit ako dito. Sobrang dami nating gagawin, guys. Kukuha pa kami ng module ng mga batuta. And magga-garden din kami sa school. Meron doon project sila sa... Saan ba nila project? PE na yata. Nilagay sa PE. Kailangan makagawa ng isang garden bed. Kay Kiel yun. So, pupunta kami doon. Sobrang init na nga eh. Iwan ko, mamaya kapag siguro. Ay, naiinis na siya. Sige na muna, mamaya ulit. Green, green grass. Green, green. Ano daw? Ang ganda, guys. Sobrang ganda ng paligid. At sobrang saya ko dahil may nakita na naman ako para sa ating mga tanim. Di ba nagputol ng nyug dito? Ay, hindi pa siya bulok. Kinukuha ko kasi yung gitna. Yung mga bulok-bulok. Eh, nakita ko yung pinagtabasan niya dito sa baba. Di ba pag pinuputol yung kahoy, meron yan mga, yung pinagtabasan na durog-durog. Ang ganda ng lupa. Ang dami ko na naman para sa aking mga halaman. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. Buhaghag. Hahaluan ko pa to ng mga, ayan rice. Ay, hindi. Kokopit. Ito yung tinatawag na kokopit, guys. Nakalibre na ako. Kababaw ng kaligayahan ko, Sensya na, sawa na kayo sa mga puro ganito na lang ang kinukontent ko. Kanina, naghahanap ako. Kanina pa kami ni Kiel. Nakakalahati na nga kami ng sako. Hindi napadpad kami dito sa, sa likod. Sa taniman ni Papa ng saging. Alam nyo naman na siguro to. Ayun, nakita ko yung mga pinagputulan ng nyug. Ang saya-saya ko. Dahil nakita ko yung mga ganyan-ganyan. Dito, lahat ito. Tatanggalin natin ang damo, tapos kakaskasin ko yung ibabaw. Kasi yung ibabaw, ganyan ang itsura niya. Hanggang dun, Yun, hanggang dun. Sobrang ganda. Ang ganda nito sa mga tanim natin. Ayan, Tapos na ako maglaba, guys. Si Papa na nagpatuloy pala. Hindi ako. Ako lang nagsampay, tapos siya na naglalaba. Yay! Kukunin natin to lahat. Ang dami niyan. Ayan, simula dito. Ayan, hanggang doon. Yes. Kasama natin si Milo. Milo, saan ka pupunta? Nasaan yung dalawa? Inaantay ko yung sako Ano mo itong dalawang to? Naghahanap ng uod. Hoy, meron doon. Ang dami. Kiel. Yung pinagputulan, Kiel, kang nyog. Yung mga kadakol doon, magayunon. Buhaghag. Ano yan? Bulot. Malagkig din prutas, tapos papalapang ko dahil nang nagkakailing ko ati. Tapos? Pinapanda. Pinapanda. Tama na yan, matigas yan. Yung lang, malambot lang. Yan lang, Kiel.
Yan oh, meron pa ditong nabulok na kahoy. Ang ganda din yan. Alam ko muna. Halo-haluin natin yan sa lupa. Pag halo-haluin. Hindi mo itatanim dito diretso. Kailangan haluan mo ng Ano lang? iba-ibang klase ng lupa para nandun yung lahat ng sustansya. Hindi lang yan basta ganda. Bulok na yung kahoy. Ay, ang dami ko na namang matatanim nito. Kasama ko si Kel. Tsaka si Dandan. Hindi sana kami magtitinda today guys. Ano pa yung buhok? Hindi sana kami magtitinda. Gawa ng umulan, sobrang lakas. And then nung nagbandang alas 3, tumila yung ulan. Lumabas kami. And sinuwerte pa rin tayo. Nakailang balot pa kami. Tapos naubos yung turon. Talaga naman. Sinuwerte pa rin. Sabi ko baka walang lumabas kasi maulan. Marami pa rin. Thanks God. Kahit pa paano. Nakahiga kami kanina. Wala na sana kaming balak magtinda. Pero ayun, meron pa naman pala. So walang, natag dito, wag mawawala ng pag-asa. Pag sinipagan mo kahit maulan, meron pa rin talaga. Diba? Dito na naman itong mga batang makukulit na to. Mga nasa babayan kanina, nag-akyata na kasi wala ng ulan. Ano? Ha? Ay! Bebe, hello sa guys, dali na. Oh, Hello, guys. Bebe, ayun sila. Hello! Hello! Asim! Asim! Bumaba na kami dahil ubos na yung ating price. Yung siomay, sikiam na lang sa fishbowl yung natira sa atin. Yun yung marami nating binili. Ulam natin ay baggy beans. Green beans. Na may, nalalagay? Wala. Kamatis, gisa lang. Tapos, sinapa. Share ko pala sa inyo ito, yung ginagawa ko sa saging, balat ng saging. Ayan, gagawin ko ulit yan. Ilalagay nyo lang sa isang garapon. Gugupit-gupitin nyo. Tapos, lalagay nyo ng tubig na puno. Siguraduhin yung nakasubmerge or nakalubog sila sa tubig. Kasi pag hindi nakalubog, mangingitim yung ibabaw and titirahan ng amag. Parang ganun. So, pwede na itong gamitin after 24 hours or gusto mong makuha talaga yung ano bang nakukuha dito? Potassium, vitamin K sa saging na kailangan ng halaman is for 1 week siya ibababad. Mas matagal. Tapos, ididilig mo na siya sa halaman. Pero, hindi direktang ganito. Ihahalo mo na sa tubig. 1:5. Halimbawa, isang tabo nito. Tapos, 5 tabo ng tubig na pinasingaw. Hindi yung may chlorine ba. Yung tubig kasi natin dito, nalabas ay may chlorine. Ay, puno na. Ito, filter namin. Iniinuman namin. Kaya, ayan. Puno na pala. Tapos, isasalin dito sa ating inuman. So, ayun. Sa nagtatanong, ayan ang ginagamit natin. Fertilizer para sa halaman. Okay naman. Medyo gumanda yung mga halaman. Siguro gawa nito. Ang dami ko na kasing pinaglalagay eh. Hindi ko na alam kung saan nanggagaling. So, nakikita ko yun sa YouTube. Share ko lang din sa inyo. Nagawa ko na ulit yung isa. So, after 3 days or 4 days, pwede na ulit to. Kailangan hindi sisingaw para hindi pasukin ng bacteria or ng mga kung ano-anong insekto sa loob. So, ayan. Meron yung goma dyan. Pwede na ito bukas. Gagamitin na natin. 3 araw na to. Basta lumagpas na sana. Hanggang 1 linggo. Pwede yan. Bukas may gagawin ulit akong fertilizer na isa pa. Yun, mas maganda rin yun. Yung tinatawag na fish amino acid. Fish amino acid. Para dun sa mga talim na namumunga na, nagbubulaklak na. Yun daw yung maganda. Ayan, dami no. Dami ko na kung ano-ano dyan. Nakailan na ako nito. 3 na. Pangatlo na to natin try natin. Nilagay ko sa halaman. Yung sauce pala guys na ginawa ko, pasensya na kung hindi masyadong maayos yung pagkakagawa natin.
syempre nagmamadali din kasi ako at yun ay gagamitin natin and sobrang dami kong ginagawa. So hindi ako masyadong nakapag-prepare para doon sa pag-video nung sauce natin. So may nag-comment doon na unpresentable daw. Sorry naman. Pero I think naintindihan nyo naman siguro guys kung ano yung ibig sabihin doon. And yung mga pinaglalagay ko, and yung karne na yun na sinasabi ko sa inyo ay pinagpakuluan ng baboy or ng baka or ng manok. Pwede lahat yun guys. Kaya hindi ko na sinabi kung ano specific na karne kasi lahat naman yun pwede basta may broth cubes ba yung may lasa ba siya para kahit pa paano may sustansya yung sauce natin, hindi lang harina, hindi lang yung bawang, meron siyang ibang lasa. So yun yung ibig ko sabihin kaya hindi ko na binanggit kung anong karne and then shout out yung nagpapa-shoutout pala si Renzi at saka si Joseph. Renzi at saka Joseph yata yung sinabi. Hello, salamat sa panonood. At saka pinapashoutout ng kapatid ko si Rosanelli Castro. Ayan. Taga dito din daw sa Bicol. Nanonood palagi. Thank you, Rosanelli Castro. At sa lahat ng mga nanonood, thank you so much. Supportan nyo guys everyday. Ayan, maraming nanonood. Hindi ko alam kung sino-sino kayo dyan. But thank you so much and I appreciate it. And sa mga nag-subscribe na bago and sa mga nag-like palagi. Yung like kasi lagi ko sinasabi, gawa ng nakakatulong siya sa YouTube para ma-recommend yung video mo sa iba. Parang ganun. Parang lalabas siya sa newsfeed ng ibang tao. So, kaya lagi ko sinasabi na please like and subscribe. And alam ko nagsasawa na kakasabi ko na ganun. But yeah, thank you so much for watching. Ayun na yung ating vlog today. Sana nag-enjoy kayo sa vlog namin, sa buhay namin here. Taga Bicol ako sa nagtatanong. Dito, probinsya ng Bicol. Camarines Sur. Thank you so much. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Bye-bye! Bye! Bye!